Chapter 40. Pumayag ako sa alok ni Papa at sumama sa kanya. Wala akong ibang makitang daan palabas sa problemang nilulubos ako kung hindi ang kay Papa. Pagka-uwi ko ng apartment ay nagsimula na akong mag-impake matapos itong tawagan. Mahirap yon, mahirap iwan ang lugar kung saan ko natutunang buuin ang aking sarili. Bago lumabas ng aking matanda at nabubulok na apartment ay isinaulo ko ang mga haligi nito. Pagkatapos, nagpaalam ako kay Cindy at saka tumungo na sa airport. People like me, didn't we hate changes? Thousands of feet up in the air, I'm living the life I had built and spent well. Those were my good years, with good people, the one I treated my family. For some reasons, I couldn't take myself with me. That all of me was unable to pack up and leave and just simply stood there waving goodbye. She chose to stay because it's so hard to live the best years of my life. Habang nasa himpapawid, pumikit ako sa pagsikat ng araw ngunit nagmulat ako ng mga mata nang bumaba na sa kotse. Ang paglubog ng araw ay nasa aking gilid. Ang mahabang driveway at ang mga pumpon ng puno at anghel sa paligid nito ay hindi pa rin nagbabago. Ang mansyon sa aking harapan ay pareho pa rin sa aking naaalala. Ang malakape at abuhing kulay ng tore-toring mga gusali, ang mga simbolong nakaukit sa mga haligi. Parang walang pinagbago dahil heto na naman akong nakatayo sa lupang ito. Gumagapang akong lumabas at gumagapang pa rin pumasok. Ang alaga ko! Diyos ko, napakaganda at ang laki na! Bakit ngayon ka lang umuwi? Bata ka? Yun ang naging pambungad sa akin ng isang maliit at matabang babae. Ang kanyang puting apron ay lumilipad sa kanyang likuran. Nanang Telma! Salubong ko ng matinding yakap ang tagapagtanggol at tagapangalaga ko dati. Kumusta ka na, Chrissy? Alam mo, nang itawag ni Gov na dala ka na niya pa uwi, hindi na kami mapakali. Ikaw ba naman kasing bata ka, ang hilib mag-al sa balutan? Nanang naman po. O siya, halika na sa loob. Naku, tiyak na mabubusog ka dahil marami kaming hinanda sa pagbalik mo. Andyan ang paborito mong kare-kare at binangkal. Halika na. Nagpatianod na lamang ako sa paghila ng matanda, ngunit nang lumingon ako sa aking likuran ay naroon si Papa. Kausap ang kanyang mga tauhan nagpapatrolya. He looked up at me and his smile reached even beyond the highest towers of my home. Tumango ako rito at pumasok na. Sa kaunting salo-salo ay nagkamustahan kami ng ilang mga dating maids at gwardiya ng bahay. At napon akong mayroon ding mga bago. Kalaunan ay sumalo rin si Papa at hindi ko napigilang hindi pansinin ang kasimplihan ng lahat. Pumanhik na lamang ako sa dating kwarto matapos. Katulad ng mansyon, walang pinagbago sa aking kwarto. I was bombarded with pastel colors and complementary furnitures like I expected. Even the floral fragrance from my silky sheets didn't change. Nothing was touched as if preserving something from it. My fingers traced the spiraling wood of my four-poster bed while I scanned the antique picture frames lined up. Ang kanang gilid ng aking kwarto ay sinasandalan pa rin ng aking puting cabinet kung saan nakalagay ang aking mga stuffed toys and God knows how many pink curly stuffs were in there. Tumalon ako at sumisid sa aking kama at tulad ng dati para bang sumisid ako sa mga ulap. This was my life before. Malaki ang pagkakaiba nito sa apartment na halos 3 buwan bago ako makapagbayad ng renta. But I love my life there. I was in no one but a few someones not only gave me a job, but home and a family. I built that life and I find it hard to let go. Like a book, I left myself in that chapter for a reason. Even if this ends, I know where to find it. I just need to be myself and I know I'll be home. Sa aking malamig at maluwag na kwarto ay nakabalik na naman ako. Magsisimula na naman sa malambot na lupa. At susubuking mabuong muli. I hope that the winds of the south and the peak of its hill will be enough to glue back together the 1,000 pieces of me.
Ang mga unang araw ko rito ay mahirap. Sa bahay lamang ako nag-iikot at pagdating ng gabi ay hindi ako makatulog. Hindi ko nakilala ang kama ko at wala akong ginagawa buong gabi kung hindi ang umiyak. Gusto ko nang umuwi sa apartment ko. Gusto kong magtrabaho ng muli sa bistro. Gusto kong balikan si Gab. Ang mga bagay na alam kong hindi ko basta pwedeng gawin. Gising na, Ma'am Chris. Inaantay po kayo ni Gob sa ibaba. Katok sa pinto ni Ingrid, isa sa mga bagong maid. Babangon na. Hinilot ko ang sentido. Buong gabi na naman akong hindi nakatulog sa kakaiyak. Naligo muna ako at nag-ayos ng higaan. Bumaba na ako ng nakaputing t-shirt at pambahay na shorts. Naroon si Papa sa hapag, nagbabasa ng artikulo sa dyaryo. Good morning, Iha. He leaned his face towards me, expecting a good morning kiss. Good morning. Nilampasan ko ito at umupo sa kanyang kanan. Dinig ko ang kanyang buntong hininga, ngunit hindi ko na ito pinansin. Inipon ko na ang mga pagkain sa pinggan at kumain na. How's your sleep? Did the tea worked? Napatigil ako sa pagkain. Bahagya ko itong sinilip para makita lamang ang concern sa mukha nitong strikto. Umiling lang ako at bumalik ng muli sa pagsubo. This was becoming our routine every morning. He'd request me for breakfast while trying to knock on my closed walls, which he always failed at, of course. Hindi bagay sa kanya ang ganito. His eyes begging behind his thick, expensive glasses. No worries. I'll just ask Harold to find another solution, or better yet, I'll send you an interior designer here later. Baka naman kailangan lang ng kwarto mo ng pagbabago. Anya, bahagyang kumukunot ang noo sa pag-iisip. You can stop haranguing your assistant. Kaya kong solusyonan ito sa sarili ko. I can take care of myself. Sabi ko habang kumakain. Hindi ko maitago ang pamamaga ng aking mga mata kinabukasan. At dahil siya ang una taong nakikita ko sa paggising ay salo niya ang lahat. He'd been trying, really. Thus, the chamomile tea and ang hindi niya maisip ay hindi ito sa jet lag o sa sleeping patterns. It's the lack of accountability. When I took you back here, I know that this wouldn't be easy. I know that my shortcoming as a parent left my relationship with you hanging by a single thread. Anya at ibinaba ang binabasa. Diretso niya akong tiningnan. But I also want you to know that if it's the only thing that I can grasp right now, I'm not giving up. Those were the words I wanted to hear from you for a long, long time. Ang aking pag-amin. For a long time, I adored you. I wanted so much from you. I had always loved the thought of you needing me, but now is not the time. Not next month, not next year, not ever again. Huwag mong sabihin yan, Chris. Nauupos ang matapang na apoy sa kanyang mga mata. Ang mga mata ay nagmamakaawa. Sa wakas, lumabas din ang lalaking hindi kayang umako ng bata at responsibilidad noon. Naaalala mo ba ang mga business trips mo noon? Usually, it'll take you a month or two before you would return. I would always sleep on your bed because I missed you, but you figured it out. So, you'd always lock your door and you know what I do? Tanging iling lamang ang sinigot sa akin ni Papa. Sakit at pagsisisi ay nakasulat sa kanyang mga mata. I'd sleep in the hallways, outside your room. My father looked down in shame. He couldn't even look at me now. Wala akong maramdamang emosyon. Hindi ko ito sinasabi dahil gusto kitang saktan o sisihin sa mga nangyari sa akin. I'm saying this because I don't need an interior designer or a chamomile tea, and because it doesn't work that way. I just need something you didn't care to give me before. Sagot ko. What is it? Tanong niya. Time. Mahina kong sabi. Now I have the distance. The time was all I need. Malalagpasan ko rin ito at tatayo sa aking dalawang paa. Ngunit, ngayong sugatan ako ay hindi ko kayang bumangon. Iiwan ko na muna ang lahat sa panahon. Hindi ang tsaa o pagbabago ang kailangan ko, pero ang panahon.
Tinapos ko ang aking breakfast bago marahang tumayo at nagpaalam. Pumanhik na ako sa aking kwarto sa itaas. Iniwan si Papa doon na hawak ang kanyang dibdib. The next few days were no different except that Papa no longer have his breakfast here with me. But his instructions to the staff were clear. Nasa maluwag at bukas na garden pool ako palagi kumakain ng breakfast at merienda and not to disturb me. Pinalagyan niya yon ng hammock at shade. Wala akong ibig gawin dito at dahil wala na rin akong magagawa, ang mga papers at requirements na dapat kong ayusin sa aking pag-transfer ay tinapos na ni Papa. Nakapagdesisyon na akong itutuloy ang aking pre-med patungong medical school ngayong hindi ko na kinakayod ang lahat. Alam kong pera ni Papa ang gagamitin ko at narito ako sa kanyang puder ngayon. He provides for me a lot, more even in the near future, and I accept it. That's the only thing I could do for now, to accept it. Kung itatapon niya akong muli, alam kong alam niyang kayang-kaya ko kahit wala siya. Hindi ko pa gaano kilala ang mundo pero sapat nang makipagbunong braso ko. Minsan sa tanan ng aking buhay. Nako, ang kamay! Naninira ka na naman, Chris! Mayroong tumampal sa aking mga kamay, kaya naman halos mahulog ako sa duyan. Tiningala ako si Nanang Thelma na nag-aapoy ang mga mata sa kanyang mga nalagas na pula at puti at pink na rosas. Wala rin siguro siyang magawa dahil marami siyang tanim dito. Alam mo, bata ka palang palagi ka nang naninira ng tanim ko. Ay naku, ikaw talaga. Wala ka pa rin magawa kung hindi tirahin ang mga tanim ko. Pinandilatan niya ako ng mga mata habang pinagmamasdan ko ang mga kamay niyang walang buhat na pagkain. No food. Hindi ako pumunta rito para sa merienda, bata ka. Tumalikod ako sa kanya at humiga ng muli. Pinaltik niya ang dalawang daliri at tumunog ito sa aking muka. No food means no entry, sabi ko nang bumangon na. Dumalaw ang kuya mo at nasa loob na. Bakit ba ganun ang lalaking yon? Ang gwapo pa rin. Ang alaga ko, ang pogi. Hinila ako ni Nanang sa loob at wala akong magawa kung hindi ang sumunod. Kaya ayaw ko sa politics dahil nakakabutasan. Nagkakahulihan. You can't trust people these days and media sucks big time. Dinig ko ang malambing na boses ng lalaki nang pumasok ako. You're next in line so you have no say about this. Oh, yes I do, Beth. What if I elope with someone and Dad wouldn't have to drag my ass to a law school? How's that? Elope? That's a funny word. Napailing ako sa aking naiisip. Hinatid na ako ni Nanang Thelma at iniwan sa 4 na taong tanging kapatid ko lang ang aking kilala. Chris. Nilapitan ako ni Kuya Victor at humalik sa aking pisngi. Niyakap ko ito na mahigpit at tumango. You came here alone? Where's Justice and the whole gang? Ngisi ko rito habang bahagyang sinisilip ang 3. Naroon silang lahat sa sofa, 2 babae at isang lalaking kamukha nung maputing babae. Ang isa ay katamtaman lang ang kulay. Huh? Umangat ang matutulis na buhok ng lalaki nang tingalain ako. Sinisilip niya kanina ang naiwang laro ang microscope ni Agot noong nakaraan. Bago pa man nakasagot si Kuya Vic ay nasiko na siya nung isang babae roon. Justin's at school and Agot's with her mom at home. Naupo na si Kuya Victor and so did I. His eyes sparked at the mention of his family. You should come visit us. Matutuwa si Justin kay tita. Tumango ako rito. Then Kuya motioned towards the trio with us. Tanging nagawa ko lamang ay ang ngumiti ng kay tipid. Everyone, this is Chris. Chris, mga pinsan natin, you remember? Hindi ako komportable sa kanilang paninitig sa akin dahil hindi ko naman sila naaalala. Tinitigan kong mabuti ang kanilang pisikal na katangian ngunit hindi ako sigurado. And the fact that they were equally scrutinizing me made me so anxious. Napabasa ako ng mga labi. I'm Romina and this is Arjun, my stupid brother. And now your stupid cousin. Anang isang babae ngunit napigilan siya ng kanyang kapatid. Tama nga ang hinala ko sa kanilang identical na bibig at ilong. Hey!
First impressions matter. No one likes you at first impressions, so suck it. Play nice, kids. Sumabay si Kuya Vic at natigil na ang magkapatid. Umirap ang malalaki at itim na mga mata ni Romina kay Arjun. Nang magtama naman ang tingin namin ng isa pa nilang pinsan ay tumango ito. Beth, this is Chris. Mas gusto ko ito kaysa sa magkapatid. Anunsyo ni Kuya at humalakhak, earning him a glare from the siblings. Ang magkapatid ay nagtataglay ng matutulis at mas ebidenteng katangian. Sa pananalita at tingin, ngunit si Beth ay naiiba. Malambot at tila ba hindi nangangagat, pero ang mga mata ay mas matalas sa dalawa. Ito ang maputi at katamtaman ang tangkad. We've met once, I remember you, at the kiddie pool on Kuya Vic's birthday. Mahina nitong sabi ngunit matatag ang tingin. I'm sorry. Umiling ako at ngumiti ng tipid. Hindi ko matandaan. Damn. Beth shrugged at me and eyed Romina and Arjun as if telling them to speak up. She certainly had an effect on me and I'm sure it doesn't stop with just me. Tito Nick told us to tour you around the campus. Nasa veterinary si Beth, ako naman ay sa business, while Arjun here will not be with us anymore. He'll transfer to a law school soon. But it's not final yet, so I'm joining the welcome wagon. Panunuloy ni Arjun. Mabuti na lamang na komportableng nakakapag-ingay ang magpipinsan dito sa bahay dahil bukod sa wala ako sa mood makipag-usap ay hindi ko alam kung paano sila aaliwin. Wala pa rin kasi ako sa huisyong makipag-usap at hindi ko alam kung paanong mang-aliw ng isang mayaman. Hinila ako sa tabi ni Kuya Vic para kausapin. Bahagya akong sinusulyapan ang tatlo sa living room. As usual, si Arjun ay kinukutingting ang mga naiwan pang laruan ng pamangkin ko. Why are you here, Chris? Tell me what happened. Mahinang bulong ni Kuya sa aking tainga. Matama akong tinitingnan. You don't want me here? Aking puna na kanyang inikutan ng mga mata. I was just visiting Papa. I needed a vacation. Sa pag-ikot muli ng kanyang mga mata ay napatigil na ako kaagad. Tinaasan niya ako ng kilay at humalukip-kip. He's giving me that big brother look and I hated it. I've always hated that look. I call bullshit. The last time I made you come here ended in a disaster at ngayon ay nasundo ka ni Papa at nakabakod pa. You're not that easy. Fine. Nahihirapan na ako sa buhay ko doon, okay? Sobrang hirap ay pakiramdam ko walang natira sa sarili ko. Pakiramdam ko mamamatay ako kapag nagtagal pa ako ng isang gabi doon. Matindi kong asik sa kanyang pandinig lamang. I didn't even know I was panting until Kuya Victor laid both of his big hands on my shoulders. I somehow calmed down as he looked down at me, weighing my emotions. Matagal ang kanyang panunuri sa akin. You and I, we're going to talk about this. I'll call when I'm not busy anymore, okay? Tumango lamang ako sa kanya. Sinilip ko ang trayo sa living room. They're now dead bored and playing with their phones. Great. If you need anything, I'm here, Chris. Dumungaw si Kuya sa aking tenga at bumulong. If you feel lonely, come visit at the villa. We'd hate to lose you again. Thanks. Sabi ko habang nakayuko. Umiinit ng bahagya ang sulok ng aking mga mata, lalo na nang humalik ito sa aking noo bago umambang aalis. Ngayong wala nang sasalo sa aking mga bisita ay hindi ko alam kung paanong gagawin. Hindi ako nakikihalubilo sa aking mga relatives noon at posibleng ito ang una bukod kina Kuya at Papa. I nodded at them while I was standing next to adjacent one-seater. Magpapalit lang ako ng damit. Kung okay lang sa inyo, Beth, Romina, Arjun. Wear a dress! Kindat ni Romina sa akin. Sa kanyang gilid ay umirap lamang si Beth. Dress? What for? Clubbing! Her firm statement at our state turned into a shriek as we walk inside the high-end club. Tingin ko ay sasabog ang lugar sa music. Alak at sigarilyo, iba't ibang mga mukha ang pumaligid sa akin habang patungo sa isang VIP lounge.
Hindi ko matandaan ng mga tao ng magpipinsan na pilit nilang ipinakikilala sa akin. Well, it was a thrill to be walking with the most popular kids in town. Chapter 41. With the help of last night's exhaustion and alcohol, I finally had an 8-hour sleep. No worries, no tears, and of course, no chamomile tea. Kinabukasan ay masakit ng kaunti ang aking ulo pero dinali naman kaagad ng aspirin. Walang alam ang mga kasambahay na madaling araw na ako nakauwi kagabi, puwera lamang kay Ingrid na kanina pa nagnanakaw ng tingin sa akin. As usual, sa garden pool ako kumain. Bago ko pa man nakausap ang kuryosong si Ingrid ay nakaalis na ito. Napabuntong hininga na lamang ako at nahiga sa aking hammock. Ang earphones ay iniingat ang huwag matanggal. Kinukutingting ko ang aking phone dahil ngayong may libreng wifi na ay malaya akong nakakapag-internet. Sa Facebook ay nakatanggap ako ng iilang messages mula kay Janice at sa crew. Nagtatanong kung nasa na nga ba ako. Hindi ako nagbigay ng eksaktong location pero pinarating ko namang nasa malapit at ligtas lang ako. Kung susumain, si Cindy lang ang nakakalam kung nasan ako. Hindi naman yon nakakapag-Facebook dahil busy kaya puro text na lamang. Marami kaagad akong nabasang chismis sa akin at sa pag-alis ko. Mayroon ding hindi kinaya ang magbigay ng saloobin sa Facebook. Minessage pa ako. Ang iba ay acting friendly, ngunit ang iba ay talagang agresibo. From kapal ng mukha, huwag ka nang babalik dito. Alam namin, niloko mo lang ulit si Clifford. Dahil sa'yo, kaya nangyari lahat. From Anonymous. Fuck you, malande, patapon ka talaga, pokpok. Kita mo si Clifford. From Anonymous ulit, hindi ka na naawa, sana masaya ka na. Hinilot ko ang sentido sa aking mga hate messages. Daig ko pa ang isang celebrity dahil ako na naman ang tampok sa issue ng bayan. Umalis na ako't lahat-lahat ay wala pa rin akong kawala. Dahil sa mga nababasa ay nagpasya akong bisitahin ang profile ni Clifford dahil doon lamang nanggagaling ang lahat. Ang kanyang display photo ay sa loob ng kanyang kotse at suot ang isang baby blue na button-down shirt. His hair was styled to perfection without even trying and his one hand was stretched lazily gripping the steering wheel. Kaunti lamang ang kanyang ngiti ngunit naroon pa rin. His cover photo was in their house. He's watching cartoons with his little sister on the sofa, and they're both in their jammies. It was a candid photo, at mas lalo pang naging natural sa city lights na nakikita sa transparent nilang window. Hindi pa lalampas sa 500 ang kanyang friends at sobrang pribado ng kanyang profile. Nawalan ako ng pag-asa ngunit nakita ko ang isang post doon na nakatag sa kanya. It was a bunch of screenshots of his recent posts. Wingman duties. Carlo Fitalvaro captioned. And his post was shared more than liked by too many. Dali-dali ko yun binuksan. The first screenshots were photos of him and his team in a construction site. The logo of the engineering department imprinted everywhere, even in their water bottles. Nilampasan ko yon at narating ang isang screenshot na kay raming komento at puso. Favorite number was captioned at the following photo. Ang imahe ay ang agresibong pag-slam dunk ni Clifford sa court ng kanilang departamento. The highlight was the number on his jersey since he was not facing the camera. Ball or? Question mark. Matalinong komento ng kanilang teammate na sinundan pa ng ilang kantsaw. Kilala ko yan. Oops, ang reply ni Carlo. Ang tanging nagawa ko lamang ay ang balikan ng tingin ang tumataginting na numero sa kanyang likuran. He'd been wearing it like an armor ever since we met. It's my birthday after all. At hanggang ngayon hindi pa rin siya nagpapalit. The thread alone left havoc in its wake. Many girls had already formed conspiracies and it only heightened on the next screenshot. Ang background ay itim at tanging ang ilaw lamang ay ang long exposure trick. His sister on the other side drew doodles but Clifford only drew a repeated and big letter C. The next photo in the album was a single shot of him smiling together with the C.
C for Clarissa, ang sweet naman. Comment ng isa. OMG, relationship goals. Comment naman ng isa. Finally, official na yata. Comment naman ng isa. Napupuno ng sumusuportang taong bayan ang comment section. Hindi ako masaya at hindi rin naman ako malungkot. Maayos lang sa akin. Nagpatuloy na pala ang kanilang relasyon kay Clarissa katulad nung huli kong nabalitaan. Sadyang naging kami lang noon. At yun lang ang nararamdaman ko. Maayos naman ang lahat dahil di tulad ko. Nakahanap naman siya ulit. Chrissy. Komento ni Jaime sa bandang dulo. Napalaki ako kagad ng mga mata at kumabog ang puso sa gulat. What the hell, Jaime? Nakaabot din ng ilang likes ang kanyang comment at dinagdagan pa ni Janice, ngunit napailing na lamang ako. Masaya na si Clifford at wala na akong balak makipagbalikan. At dahil hindi ko muna kailangan ng relasyon ngayon. Sa totoo lang ay pagod na ako sa kahit anong drama sa buhay. Sawang-sawa na ako. Gusto ko ay time out na muna kaya... Damn you, Jaime. Sapat na sa akin ang mga nakita at hindi na tinapos pa ang album ni Carlo. Bumalik na ako sa aking newsfeeds. Nakitang pumula ang aking friend request. Romina Canaveri added you. Pinindot ko kaagad ang accept. Wala pang 5 minuto ay pumula na naman ang aking messenger. Binuksan ko yun habang tinitingnan ang profile ni Romina. Tulad ni Clifford ay hindi rin lumalampas ng 500 ang kanyang friends. Ngunit 1,000 naman ang kanyang followers. Puro pictures via Instagram lamang ang nakapost at nahimigan ko nang hindi siya mahilig sa Facebook. Binuksan ko na lamang ang kanyang chat. Romina. Hello, busy? Tumingin ako sa paligid ko. Sa garden pool, may suot na earphones at pambahay na damit. Ako. Hindi. Bakit? Romina. Great! Isasama ka namin mag-shopping. We're already on the way. Halos malaglag ako sa aking hammock. Ayaw kong lumabas at ayoko rin makihalubilo sa mga tao muna. This was a me time. And also, nahihiya ako sa kanila. Ayoko silang maabala dahil lang sa akin o baka sinabihan na naman sila ni Papa na isama ako. Ayoko nang ganun. Malaki na ako at hindi batang walang kalaro. Bago pa man ako nakapag-reply kay Romina ay tumunog kaagad ang chatbox. Nang hihingi ng permiso sa video call. Wala akong nagawa kundi sagutin yun dahil nakakayang pagintayin ang isang Romina Canaveri. Hangover? Bungad niya kaagad at kumaway. Kumaway din ako pabalik. Hindi naman, tipid kong sabi. Mukhang nasa sasakyan na nga si Romina at nasa front seat. Tamad na nakatungtong ang sikon nito sa bintana habang iniikot ang camera. Kumaway si Arjun na nagmamaneho at si Beth na hawak ang cellphone ay tumango lang. Baka sanay ka na which is a good thing. You'll be drinking way harder here so that's a kickstart. Don't listen to BIs, Arjun countered while driving. Romina. Kahit wag nyo na akong isama ay okay lang. Baka sinabihan kayo ni Papa na isama ko. Tsaka, sa mga susunod na magbibilin siya ay wag na lang. Hindi ko naman kayo isusumbong. Mahaba kong paliwanag. The last thing I wanted right now was another bunch of half relatives that irritated by me. Sapat na ako sa mother side ko. Tsaka, ayos lang din naman sa akin mag-isa muna ako at walang social life. Oh, si Tito Nick? Sinabihan naman niya kami kahapon na itour ka sa school but that's it. I was the one who brought you with us at the club. Wait, hindi ka ba nakalusot kagabi? Kanina, Beth corrected with Romina just rolled her eyes too. Nakalusot naman. Great! Lusot ka naman pala, kaya anong pinoproblema mo? Tinaasan ako nito ng kilay. Humiling na lamang ako tsaka umakyat na para magbihis. Sakto naman ang kanilang dating nang makababa na ako. I was relieved when they are just wearing casual clothes on a weekend. Hindi out of place ang aking t-shirt at short. You're going out, Chris? Papa came into view just as I was about to greet the trio. Tinaas baba nito ang aking suot at bahagyang kumunot ang noo. Hello, Tito. Hindi tayo nag-abot kahapon. How are you? Si Arjun ang nanguna sa tatlo. Si Romina at Beth ay sumunod na nagbeso.
Tahimik na lamang akong naupo. I was in a meeting. I'm sorry. Anyway, hihiramin niyo yata si Chris. They all sat down as I remained silent. Tumango si Romina at ngumisi. Yes, Tito. We're going shopping. Wanna come? I'm too old and impatient for that, Mina. Sa pagiging casual ng tawa ni Papa sa iba ay nakaramdam ako ng kaunting kalabit sa aking dibdib. I brushed it away. Nakwentuhan pa sila ng ilang minuto bago nagpasya si Papa na aalis na. Sabay na kaming lahat patungo sa driveway. Out of boredom, I was checking out Romina's umber shorts and tank top. Tinawag ako ni Papa. Here's my card, Chris. You can return it tomorrow. Anya at iniabot sa akin ang isang itim na credit card. Matagal ko yung tinitigan at saka tumingin sa kanyang mukha. It's been a while since he's approached me since that awful breakfast. I still have money so no need. Just take it, okay? Mabilis niyang putol sa akin. Napabasa ako ng pang-ibabang labi at tiningnan muli sa ere ang kanyang nakalahad na kamay. Tingin ko ay mauubos ang natitira kong pera sa mga kamay ng magpipinsang kanaveri. Pero tingin ko sumusubok na naman si Papa sa akin. I didn't know what to do. And I think that's better than I know that I hate something. Or I know that I loathe something from him. Hindi ko alam ang gagawin ko ngayon sa nakalahad niyang kamay. Grab that gold, Chris! Time's ticking! Arjun stuck his head out of his window after he honked the car. Just grab the solid gold! And so I did. Dinampot ko ito ng mabilisan. Bumulong ako ng thank you na hininga ko lang ang nakarinig. I never even made eye contact. Pumasok na ako kaagad ng sasakyan. Mabilis ang tibok ng puso. Hindi namin kasama si Arjun sa pamimili. Dinaan niya lang kami at saka mabilis na pinaharurot ang sasakyan. Tila ba may zombie apocalypse? Umaatake ang allergy ko sa shopping, he said in a very serious mode and shuddered. Hindi ko napigilan ang pagngiti. Naiwan ako kay Romina at Beth at dahil doon ay mas lalo ko pang napuna ang laki ng kanilang pagkakaiba. Si Romina ay mapagbigay ng kanyang saloobin, walang kahit anong pumipigil sa talas ng kanyang bibig pero si Beth naman ay tahimik at mapag-obserba. Habang kasama ko sila ay minsang uupo muna ako sa bench dahil may kinakausap silang barkada o di kay nagbabayad ng kung ano. Alam kong napapagod na ako sa kakalakad pero alam ko rin nakalimutan ko na ito noon. The socializing, the limitless credit cards and all. Nakaka-intimidate ang dating sa akin ngayon. Dahil nasanay na ako sa buhay ko dati, isang kahig, isang tuka. Umuulit na naman ang lahat na sinasanay ko ang sarili ko. I remembered my first months alone. It was so hard. Since all I've felt was, it's me against the world. The pan was always burnt and the plates always taste like liquid soap. Pero nakaraos naman din. At syempre ngayon, makakaraos ulit. Nakauwi kami noong papalubog na ang araw. 2 item lang ang nabili ko. Isang halter top at isang ripped na shorts. Lahat ay si Romina ang nagsuggest. Are we going to attend Alexis party? Ani Beth sa isang bored na tono. Nakasandal ito sa balustrade ng rooftop namin. Hinahalo ang juice. Nagtama ang aming tingin. Pinagdikit ko ang aking mga labi at tumango sa kanya. Tumaas lamang ang 2 kilay nito sa akin. No, I hate that two-faced bitch and feet hurts. Reklamo ni Romina na nakasalampak sa beanbag habang minamasahe ang kanyang paa. Do you like to go, Chris? Tingin ko unang beses akong inadres ni Beth sa aking pangalan, which took me by surprise. Pagod na rin ako. Dahan-dahan kong pag-amin. At saka, hindi ko naman kilala ang kaibigan nyo. Alright. Formal lamang itong tumango at saka wala nang sinabi. Para ako tuloy gustong bawiin ang sinabi ko pero baka maprangka lang ako ng magpinsan. Can I ask you something? Ani Romina habang tinitingnan akong mabuti. Pinigilan ko ang pagpula ng mga pisngi at tumungo na lamang sa lounger. Sure, I shrugged. Are we prying? Do you feel like we're prying? Nanlaki ang aking mga mata sa pagkakabigla na naman. Sinipat ko si Beth na nakahalukip-kip sa tabi.
Tila ba nagpanting din ang tainga kay Romina? Bumaling ito sa pinsan. A little bit. Pinagdikit ko ang thumb at index finger. Are 2 days and 2 nights enough to pry? Mostly for the intimidating part. Oh God, lahat na lang ng tao ay nai-intimidate. Sagot niya. Do you normally do this? Alam mo na, magdala ng bago sa parties, sunduin for shopping. I ask truthfully. Sadyang forte ito ni Romina o di kaya hindi lamang ako sanay. Before coming back, this whole thing was considered a privilege for me. Unlike now, it feels like a familiar thing. Sometimes feels like a chore. Miss na miss ko na ang apartment ko at ang bistro. This is our first time, I think. We're doing good so far, right? Ngumiti si Beth kay Romina. Napangiti ako at nagkibit balikat. You see, we don't have that many cousins around here. Either nag-migrate abroad or too busy flying around in a plane and talking about politics. It's this family's both salvation and disease. Politiko kung saan magaling si dad, sila tito, and look, Arjun will be next. Paliwanag ni Romina, sounding like she's collecting marbles off of place. I know there's rumors about my father and his past issues. Paninimula ko. I just want them to know about something before it's too late. They just despise me more if not. Lumandas ang rekognasyon sa mga mata ni Romina, confirming that I'm true. Every family has dark issues. Anak ako sa labas ni Papa. Kasal na siya noon at kasal na rin ang mama ko. Magkaiba kami ng nanay ni Kuya Victor. Hindi ako umalma nang nagtaas ng tingin sa akin si Beth. Hinarap ko, mata sa mata ang kanyang panunuri sa akin. Yun naman talaga ako at hindi na yun magbabago. Tanggap ko na ang sarili ko. Gusto kong ako ang magsabi sa tao ng harapan bago pa nila yun malaman sa likod ko. And it feels so good, even in the first time. Kaya ka nagpunta rito? To claim your rights from Tito Nick and you're living with your poor mother all this time? Tumaas ang kilay ni Romina. Tumalas ang dila. Her mother is Mara Thomas. I heard Dad and Tito talk about her once. Beth piped in. Tumango ako sa bahagyang pagkislap ng mga mata ni Beth. Oh, shit! I get it now! She was once a supporter on the campaign, and when I say supporter, a filthy rich one with donations after donations. I knew something was going on between Tito Nick and that woman, sabi ni Romina. Yan ang hindi ko alam. Kung iisipin, wala akong alam sa relasyon ni Papa at ni Mama noon. Kung paano sila nagkakilala at kung saan nagtapos ang lahat. Papa didn't give me the time and when he's ready, I already lost the battle and fled. It sounds so weird talking about past affairs. Ngumiwi si Beth at napangiti ako. Tila ba may flashlight na ngayon sa isang madilim na parte ng aking buhay. At least, nalaman ko ang kaso noon ni Mama kay Papa. Supporter, huh? What did my Papa promised her that she donated mountains of gold to his aid? What did my Mama believe in? So, let me clarify this. You, Chris Canaveri, was a child of a Canaveri and a Thomas, a half-sister to Victor Canaveri. Tumango ako kay Romina. And why did you return? Dugtong na tanong ni Beth. I felt like that's a question she'd been anticipating to ask since I've been here. Bumuntong hininga ako, umiling sa kanila. Now you're prying. Ngiti ko. Oh! Ngiti ni Romina. Ang aming ngiti ay identical. Parang may dumagan sa aking dibdib sa salitang yun. I looked at Beth for reaction. As usual, I can never read her body language. Nanatili lamang itong tahimik pero kontento. I'm okay with that. Was it about your mother? Financial? Boyfriend? Panunuloy pa ng kuryoso na si Romina. Hindi ako makangiti kaya tinitigan ko na lamang siya. Parang wala yung epekto at tumango-tango pa sa akin. Romina. What? Beth, I like chismis, duh. Napabunghelit ako ng maliit na tawa ngunit agad din yung namatay.
Naghanap ako ng lakas ng loob para muling ipakilala ang sarili ko. Anak ako sa labas at alam kong hindi yun tanggap ng ilang tao o ng pamilya. Pero andito na ako. Wala na akong magagawa pero tanggap ko kung ano ako, paninimula ko. At ayos lang kung ano man ang iisipin nyo sa akin o kung bukas hindi na kayo pupunta rito dahil alam nyo naman ang sasabihin ng mga tao. Sabi mo nga, sa politika umiiral ang pamilyang ito. I know all my cons, all my liabilities. Everything a child like me should be limited of. Despite all of those fractures in my life with the issues I'm facing right now, I might as well be dead, pero hindi. Humihinga pa rin ako at tinatanggap ang lahat ng katotohanan. The truth will always be my foundation and it should always come from myself to define myself. Well, I was a child of both political parties, been living it with my whole life, and there's an important rule we live by to survive. It's that blood is thicker than water. Family is important and we never abandon our own. Umiling si Romina sa akin at ngumiti. Tila ba isa akong katawa-tawang bagay para sa kanya dahil sa mga pinagsasabi ko. But I never felt insulted. Naroon na naman ang dumadagan na sa aking puso at hinahayaan ko na lang yun. Nilingon ko si Beth sa aking gilid. Naghahalo lamang ito ng juice ngunit tinapatan niya ang aking tingin. Tinaasan ako nito ng kilay at saka bahagyang ngumiti. Is it true that the Thomases owns hardcore casinos? That's on my bucket list and maybe go batshit crazy for a night? Pwede pa arrange? Oh God, stop, Romina! Hinilot ni Beth ang sentido. Napanguso ako. What? They've never even let us near a casino, not even once. You suck at poker. Because they never let us. May alam akong pinupuntahan ni Papa na casino. He's in there tonight. Iba ang betting rules at bihira lang ang pumapasok. But I can always tell Harold if I'd go and visit him, maybe sneak inside. I still have his card, so binunot ko ang itim na credit card ni Papa sa aking jeans. Cool! Romina jumped from the bin bag. Dinuro nito ang aking phone. But you need to deactivate your Facebook account first. Why? It stinks. Napairap ako at ngumiti. At dito na po natin muna tatapusin ang ating pagbabasa sa ngayon. So, nabigyan tayo ng pagkakataon na makapagtapos ng 2 chapters. I hope na nagustuhan nyo. So, kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, pahit naman ng like button dyan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, hit the subscribe button and bell all na rin para ma-notify ka sa ating bagong updates. So, again, maraming salamat at hanggang sa muli!